Bumili kami ng breast chicken. Bumili kami ng carrots, tapos cucumber, lettuce. Nating na yung package ng mga bike jersey and i-unbox na natin. Walang gunting ng dapat. Walang gunting ng dapat. Right, then. Black and white naman to, guys. Halos black, guys. Ngayon, dark colors. Orange naman. Blue. Guys, ang ganda nito! Nike Livestrong. Ayan, black dito, tapos white. So finally, guys, we're here at Holy Angel, which is my school. Ito yung building namin, which is tinatawag nilang Blue Building. Ito naman, guys, yung tinatawag nilang Boulevard. Itong diretso. Tapos dun sa likod, marami pa sa likod, guys. And kung may ano lang, face-to-face lang talaga is nakakamiss talaga pag face-to-face, diba, guys?
Guys, I'm done with my requirements and all. So, nandito tayo ngayon sa building namin. Here, sa likod ko is our classroom before. And this is my friend and her brother. Baby. Yan na naman po. Kahit saan pumesto. One track yan. Ito lang zero. Ibe. Meron pa pala. Oh guys, meron pa dito. Ayan, mga wheel set. Ayan. Tapos dito mga bags. Ito. Ayan pa guys. Maraming bike na dito. Carbon loading. 72 yun ba naman yung mag-carbon? 28 masi. Ano ba carbon? Carbon eh. Sorry po. Kain na. Wingit ang tanay. Pero ang gilis. Ay, madamit ka ba? Sirat. Alila. Apa ang mag-work? Wala na.